i-discuss natin all about costing and pricing your baked goods. This is a common pain point pagdating sa baking business and actually pati din naman sa kahit anong negosyo. Siyempre ayaw naman nating mapunta lang sa wala yung effort natin kahit love nating mag-bake, nakakapagod pa rin. And definitely if you really want to make money off of our baked goods, we have to make sure na nagpo-profit naman tayo. At the same time, gusto din naman nating naging fair sa customers natin at maiwasan niyo yung overpricing. Okay? So, let's jump in sa ating spreadsheet, and if you want to use pen and paper, labas nyo lang yung calculator nyo. Okay? So, dito sa spreadsheet ko, nilagay ko na yung So, ang kailangan nating information, yung ingredients ng kung ano man yung recipe natin, yung package cost, kung magkano natin siya nabili sa grocery or kung saan nyo man siyang store nabili. And then, yung amount naman, ito yung specific amount nung binili nyo yung package na yon sa grocery or sa baking supply store. And then yung unit nung amount. Okay? So, this is very important na malagay natin yung unit para at least pag nag-calculate tayo ng costing natin, dapat same pa rin yung unit na gagamitin natin. Okay? And then, ito na yung mga ika-calculate natin. First, kailangan nating malaman yung base price nila. So, for example, kung nakabili ka ng 1,000 grams, so kakalculate natin siya how much siya per gram. So that's the base amount na kailangan nating i-calculate. Okay? Sige. So ito, ano bang ingredients to? I think ito is a banana bread. So tingnan natin. So kung nakabili ka ng 20 pesos na saging at 1.5 cups yung amount ng 20 pesos na yun, ito ay ano na siya, mashed banana na siya. So, yung 20 pesos, I think, kung gagawin natin tong realistic, nasa 5 pieces na bananas ata yan. Pero, yun. Anyway, illustration lang naman to. Okay? So, kung 1.5 cups yung 20 pesos na yan, how much naman siya per cup? So, when we say per, in mathematical operations, per is equivalent to division. So, divide lang natin yung 20 by 1.5. Okay? Sige, calculate nyo na yan. Pero kung gumagamit kayo ng spreadsheet, pwede nyo rin gamitin yung formula na equal sign and then 20 forward slash 1.5. Okay? So, 20 divided by 1.5. So, it means 13.33 pesos yung equivalent ng 1 cup or per cup nung mashed banana na yun. Okay? These prices vary, depende kung saan yung location nyo at kung magkano yung saging na nung panahon na binili nyo siya, ganyan. So, nababari siya. Kaya tayo nagko-costing kasi hindi naman siya laging fixed. Okay? Ngayon, kung gumagamit kayo ng Google Spreadsheet, meron na rin siyang suggested autofill. Kung pare-pareho lang naman yung formula na gagamitin nyo, like ito, pare-pareho lang siya, i-divide lang natin siya dito sa per row na yan. So, pwede nyo na natin siyang i-check. Mas mabilis siya, di ba? Pwede nyo rin namang i-double check kung tama ba yung formula na ginawa ni Google. So, katulad nito, tama naman siya, C3 divided by D3. Pare-pareho lang yan. Okay? So, yeah. Ito na yung base price natin per unit. Okay? Yung naka-indicate na unit nito. Now, ilalagay naman natin dito yung amount na ginamit natin sa recipe natin. So, ito na yung actual na amount na ginamit or gagamitin natin. Okay? So, I think, ayan, sige, ilalagay ko na dito yung exact amount na ginamit ko sa recipe na to. Ayan, so ngayon nalagay ko na yung amount na kailangan ko sa recipe.
Yung unit nito ay same dito. So, meron kang 2 cups, 0.5 cup, 100 grams, 100 grams, and so on. Okay? So, make sure na same yung unit na gagamitin ninyo dito. Okay? This is very important. Alright, so, calculate natin yung cost. Ang gagawin lang natin, since ito ay per unit, mumultiply lang natin sila dito sa amount na kailangan natin. So, kung 13.33 per cup yung amount ng mashed bananas at 2 cups yung kailangan ko, mumultiply ka lang sila. So, equals 13.33 times 2. Okay? Or sa calculator, 13.33 times 2. Ayan. So, kung sa 2 cups or kung in 1 cup, 13.33 pesos yan, sa 2 cups ay ang costing niyan ay 2.66. 2.6, 26.67. 26 pesos and 67 centavos to be exact. Okay? So, ganun lang din yung gagawin natin sa lahat. Multiply lang natin sila. So, kung kanina, merong suggested autofill si Google and then sinag lang natin yon, pwede naman nating i-copy na lang yung row sa lahat. Okay? Ayan na siya. So, there we go. Ito na yung cost nung bawat ingredient sa recipe natin. Okay? Ganun lang siya. So, total lang natin siya. So, let's say, so kung gumagamit kayo ng calculator, add lang natin to lahat. At kung dito sa spreadsheet, equals, and then sum. And then, highlight na natin. Okay. So, ito na yung total cost ng raw ingredients natin. Okay? So, lagay ko siya. Total cost raw ingredients. Lagay na rin natin. Ayan. So, ito na yung pinakagastos natin dun sa recipe natin. I think hindi pa kasama dito yung packaging natin, ganyan. So, pwede nyo naman siyang i-add dito or pwede nyo siyang i-add at the end kung ayaw nyo tubuan yung packaging. Kung gusto nyo, kung magkano nyo siya nabili, yun lang din babayaran ng customer or kaya kung gusto nyo rin naman siyang isama dito, pwede rin naman. Okay? Ayan. And then, the standard, not really standard, although wala din naman kasing fix na profit margin na dapat na ilagay natin, pero the standard that we can siguro consider ay 130%. 130% profit margin. Ibig sabihin, ito yung idadagdag natin. Yan. Okay? 130% profit margin. So, paano natin siya i-add? Nasa sa inyo din kung gusto nyo 200% or 300%, ganyan. So, 126.64 times 130% or 1.3. So, ito na yung i-add natin dun sa cost ng raw ingredients. So, dito makakover yung production cost natin. Katulad nga ng kuryente, tubig, labor cost, ganyan. Okay? So, a-add na lang natin sila. Ayan. So, ito na yung pwedeng maging, kumbaga, sabihin na nating suggested retail price ng produkto natin. Pero, ito considering na one piece lang yung nagawa mo dito sa ingredient. Ngayon, paano kung ang yield mo ay yeah, kung halimbawa dito sa ingredients mo nakagawa ka ng 2 pieces na banana bread. Okay? So kung 2 pieces 'yan, yung na-compute natin na pricing, na-divide lang natin sa 2. Ganun lang naman siya. So, ibig sabihin, kung nakagawa ka ng 2 pieces ng banana bread dito, per piece, pwede mo siyang mabenta ng 145 or 146 pesos. So, yun yung suggested retail price natin.
Ayan. So, nakalculate na natin yung SRP natin. So, this is per piece ng product na nagawa natin dito. And if siguro if nako-confuse pa rin kayo kung kasi if lahat ng products nyo or sa lahat ng recipe nyo gagawin nyo to eh. So if nalilito pa rin kayo, okay lang naman yon. So meron akong pin-repair dito na template or calculator. This is free. So kung gusto niyo siyang i-download, yung link niya ay nasa description box lang naman below. So ito, sinet ko na yung mga formulas na ginawa natin kanina para at least i-enter nyo na lang yung ingredients ninyo, tapos yung quantity ng nabili niyo siya sa store at yung unit syempre, and then kung magkano niyo siya nabili. At dito naman kung um, yung amount nung ginamit ninyo sa recipe ninyo. Sige, sample na natin. Bali ang i-edit nyo lang dito ay yung mga nasa red box. Okay? So, itong lahat ng to, yung yield, kung ilan yung nagawa ninyo sa recipe na yon, kung ilang pieces. Meron na rin ditong pricing ng wholesale price. Okay? Suggested wholesale price. For example, kung ang wholesale price ninyo ay kailangan 6 pieces yung bibili niya. So, lalagay natin dito kung ilan yung required na number of pieces na kailangan nilang bilhin para ma-avail nila yung wholesale price. Okay? Sige. Ngayon, i-paste lang natin dito yung ingredients natin para mabilis. Okay? So, remember, ang i-edit lang natin yung mga nasa loob ng red box. And then, quantity. Ayan, package ko. Parang cost yun, di ba? Package cost. Okay. Dito natin siya lalagay. And then, ayan. Ito, kung anong amount nila nung nabili nyo, nung nasa package pa. Okay, so, ito. And then, yung unit. Copy lang natin to. Ayan. Ngayon, kung napapansin nyo, nung nilagay ko to, nag-populate na yung unit dito. Just to make sure na yun din yung unit na gagamitin ninyo. Kapag finil outan nyo na itong quantity ng recipe ninyo. Okay? Aha, sige. Copy na lang natin to. Amount use. So, ito yung amount na ginamit ninyo sa recipe. Okay? Ayan, nag-calculate na siya. Make sure lang na kung wala na kayong ilalagay dito, de-delete nyo na lang tong part na to para hindi siya mag-error. Okay? Or kaya kung may ilalagay pa kayo, insert one above. Parang yun yung nasa, ayan. Tapos, kung halimbawa mag-add pa kayo dito, copy nyo lang to. Ayan. Okay? So, delete na lang natin. Ayan. Okay. Ngayon, ilan yung nagawa natin dito? Meron tayong 2 pieces na nagawa dito. Okay? So, yun na nga. Ang total cost natin ay 126 pesos and 64 cents. And then, nakagawa tayo ng 2 pieces. And then, per piece na cost natin, dinivide lang natin yan sa 2, naging 63 pesos and 32 centavos. So, yung SRP natin dito is set to 130% na profit margin. Okay? And then, so yun na nga, 145 or 146 per piece. And then, yung revenue natin dito, yung total nung 2 pieces na nagawa natin or yung 2 pieces na mabebenta natin. Ito yung magiging revenue natin. And then, yung profit naman nakalagay din dito para ide-deduct na natin dito yung nagastos natin dun sa ingredients na kanailangan natin. Okay? And what else? Yung suggested wholesale price, naka-indicate na rin dito.
So kung halimbawa, itong wholesale price natin ay nakaset sa 100% na profit margin. So para siyang times 2 lang nung ingredients cost mo. Okay? Kung sa tingin mo na kikita ka sa ganun na wholesale price. Okay? So that's times 2 nung ingredients cost. And then pwede mong iset dito kung ilan yung minimum amount na or minimum number of pieces na kailangang bilhin para makuha nila yung wholesale price, let's say 6 pieces. Okay, so kung bumili sila ng 6 pieces and ibibigay mo siya ng wholesale price, ito yung magiging revenue mo. And i-deduct mo na din dun yung ingredients cost ng 6 pieces na product mo. Ito yung magiging profit. Okay, so nakaset na siya lahat dyan. Just make sure lang na yung i-fill out natin ay yung mga nasa red na box. Okay? So medyo nasira ko yung format nito dahil pinaste lang naman natin, pero pag ginawa niyo naman siya, i-fill out niyo naman siya isa-isa. So hindi naman masasira yung format niya. So yeah, again, this costing and pricing calculator is 100% free. So kung gusto niyo siyang i-utilize, feel free to do so. Yung link ay nasa description. Download nyo lang siya. And then, if you have any questions, nakalagay din dito yung email address ko. Pwede niyo akong i-message or kaya chat-chat tayo sa social media, Facebook, Instagram. And then, if you have any questions kung paano gamitin to, if may part na nako-confuse kayo, ganyan, just let me know. Okay, I hope kahit paano may natutunan kayo sa pag-calculate ng cost and pag-set ng price ng products ninyo. And if you have any questions regarding costing and pricing your baked goods, feel free to comment down below, send me an email or a chat, and itatry natin sagutin yan. Okay? Thank you so much, home bakers, and see you sa next video. Happy baking!